Kaya pa doon. Parehas na. Pangangay may dila. Ano yan eh. Kung saan dinarayo mo na. Dila pa, ngangay mo. Yun po. Talikod. Hindi mo nag-inuman kami. Na... Sige na, tuloy mo. Martes. Siyempre. Nung unang gabi, sinabot kami. Konti lang ha, huwag mong laki yan baka. Alas 3, sabi sa akin, Velo siya eh. punta natin. Yung tanga rin. Saan ba banda dyan? Dito na konti. Biyahe na lang natulog. Sinabi meron eh. Ano? Pagawin ko konti lang. Sige. Dahil din namin sa kanay, Bulacan nga lang. Dahil meron. Iwanan yan Walang may eh. lakas. Ayun. Team dugo mo. Ayun o. Ayun, itim. Itim. Madilim. Kaya kahit mo dito. Sa kagunda. Saan? Kahit mo. Yan yan. Putal-putal. Pero itim di ba? Pagdugo namin kami sa pakpak. Medyo puno na. Punutan mo na balik na ng libot. Ayun naman sa akin eh, sa pakpak eh, sa tigaganon daw yun. Sige sa pakpak na. Pakpak mo. Dito. Dahil sa ano, sa likod. Wala, hindi nga ako kanina. Hindi nga ano. Sige, dudugogin nga, baka maubusan tayong... Ito yung putol na. Yung malaki na, para pag... Dugo talaga. Ito. Ito malaki. Ano kaya malaking ito? Di ba matayin pag inubusan? Yung pinagdaligan. Di na umugot lahat eh. Hindi, dito. Sabi karapatan. Oo nga eh. Kaya hindi ko masyado inawakan. Sige, kung ano yan, papaano ko naman.